Hi, hello, mabuhay. Welcome to my vlog. It's me, January Lee, and I'm one your Kapampan Camaro vlogger. Ayan, so body for today mga kapatid, banal na kapistahan ng ina ng hapis o dito yung mga Birhen Dolorosa, Nuestra Señora Birhen de las Angustia, Birhen ng Turumba, Macarena, ayan, at saka Amargura, at yung mga basta't mga hapis, mga ina ng hapis. Ayan, so ito ang banal na kapistahan nila, March 15. And March 15, ito rin yung nagsisimula yung pagsisiyam na nobinaryo para sa Mahal na Birhen ng Awa o Our Lady of Mercy. Ito yung Nuestra Señora de la Merced. Ayan. So, mga kapatid, bali i-share ko sa inyo yung kung paano ba nagsimula yung aming Birhen de las Angustia. And so, way back 2014, and we planned na kaming magkakapatid na magpagawa ng Birhen and ng image. Tapos, ang unang naging titulo nito is Nuestra Señora de Gracia y Amparo. Pero bago namin siya pinagawa, pinagpaalam muna namin siya sa parokya namin, sa simbahan ng Santa Ana, Pampanga. Then, nung na-approve siya, nagpagawa kami ngayon yung titulong Nuestra Señora de Gracia y Amparo. Ayan, banal na kapistahan din niya ngayon, yung titulong iyon na de Gracia y Amparo. Ginaya ko yung titulo na yon, tsaka yung pinaka-image dun kay Kuya Nelo. Ayan, naitampok na natin, Nelo Buencamino na taga Baliwag, Bulacan, na naitampok na natin sa ating mga vlog nung nakaraang mga ano pa. Ngayon, nag-exhibit siya, unang labas niya, na-produce ata to, 2015 na. So, natapos na siya ng 2015, from the image itself, tapos yung kanyang damit, yung corona, tapos yung mga metal, iba pang mga metal works nila. Then, unang labas niya bilang De Gracia y Amparo, isa sa San Rafael, Bulacan. Then, after sa San Rafael, Bulacan, lumabas din kami ng Grand Marian exhibit sa SM Baliwag, Bulacan. Tapos, nag-ano na siya, baling ilalabas na siya, kailangan na siyang lumabas sa parokya namin kasi month of October 2015 na yon. So, month of October 2015, 2015 ba? Hindi, month of October 2016. And month of October 2016, kailangan na siyang lumabas. Pero hindi siya pinayagan sa titulong De Gracia y Amparo. Sabi ko na to dun sa mga previous vlog ko. Then, napagpasyahan ng mga committee ng Marian Procession sa aming parokya na bigyan na lang siya ng isang titulo na naangkop sa kanyang hitsura at saka para sa iconography na mabilis siyang mas makilala. Ito nga yung paghawak ng koronang tinik at saka ng 3 pako. Tapos bali naisipan nila na ibigay sa kanyang titulo ay ang Nuestra Señora Birhen de las Angustia. And so, ayan nga, dahil banal na kapistahan ng mga is yung today nga is September 15. So, lumabas na siya. Ang primera salida niya is noong October 30 or October 20. Parang ganon. 2016 na. And so, mag-start tayo ngayon. Ipapaano ko sa inyo kung paano siya nagsimula sa amin. So, una, ito, pinagawa namin yung pinaka-image sa San Luis, Pampanga. Then, namatay na kasi yung gumawa nito actually, yung pinaka naglilok. Then, pina-encarna namin yung kanyang unang mukha sa San Rafael, Bulacan, kay Kuya Roland Bautista. Then, after ma-encarna kay Kuya Roland Bautista, lumabas siya bilang Angustia dito nga sa aming parokya. After a year ng paglabas niya, 2 years, primera salida, tapos yung pangalawang salida niya, tapos nung magiging pangatlo na yung kanyang paglabas, pinalitan na namin siya. So, parang nagkaroon kasi siya ng damage sa mukha. Tapos, pina-encarna na namin siya kay Kuya Mangnot, ayan, sa Kalumpit, Bulacan, sa harap ng Jed's Island Resort. Na kung saan, pina-ohos na rin namin yung kanyang mata. Then, yung damit na ginamit niya ng primera salida, ito yun. Ayan, ginamit niya nung primera salida is
kulay black and red. Gawa din niya ng asawa ni Mang Not sa Kalumpit, Bulacan. Tapos yung kanyang buhok ng primera salida, ayan, wala pa kami kasing buhok that time kasi medyo nagagahol na kami sa oras. Tapos kapos na rin sa sa budget that time. So buti yung ating kaibigan na si Architect Leeds, yung Santoholics. Ayan, si Santoholics. Pinahiram tayo ng buhok ng kanyang puon. Ayan, so pinahiram tayo ng abaka that time. Tapos later on, nakapagpagawa na rin kami ng abaka, nakapag-order na rin ako. Naging ka-close ko na rin, naging ka-close ko na si Tita Cecil Lumang, ng taga-Apalit, Pampanga. Tapos siya ang gumawa ng kanyang buhok. So, request ko talaga yung buhok niya is hanggang floor. So, umaabot talaga siya hanggang floor. Ganong kahaba yung buhok niya. So, Virgen de los Remedios style, yung mga may kulot sa harap. Tapos, hanggang floor. Malapit sa floor na. Actually, malapit na sa floor. Tapos, yung kanyang belo, eto, makasaysayan daw itong belo na to, sabi nila. Kasi itong belo na to, binigay sa amin, nasa 61 years old na itong belo that time. So, kung ilang years na ba siyang lumalabas? 2015, 16, 17, 18, 19, 20 years, 21. Sabihin na natin, hindi mo siya lumagan 2021. So, 61 plus 6. Ayan. So, 67 years na po. 67 years old na itong kanyang belo. Ayan. So, mga matatandang belo ang tawag dyan noon. Ayan. Tapos, yung kanyang panyo. Ayan. So, made in rin yung panyo niya. So, matandang panyo rin ng mga matatandang namin dito sa aming barangay. So, binigay lang sa kanya ito. Then, yung kanyang corona, yung kanyang mga metalworks, from corona na 2-in-1, kasi ginaya na namin yung mga taga Sevilla, Spain, ayan. Kasi kapag sinabi mong Angustia, Macarena, Amargura, ayan. More on Spain yung mga style talaga nila. So, yung kanyang corona is 2-in-1. Usually, sa mga Macarena, Angustia, ayan, pinapasuot nila, crown is 2-in-1. Tapos, eto, napagawa namin to sa Kalumpit, Bulacan din. Na-order namin to, made to order kay Tita Tess. Ayan, kay Tita Tess ng Kalumpit, Bulacan. Then yung kanyang earrings, simula po ng primera salida hanggang ngayon, hindi po namin siya inaalis or tinatanggal. Kasi hindi naman siya masyadong nakaka-istorbo kapag dinadamitan namin siya. Then, di napapansin nyo, wala yung kanyang dalawang metalworks, yung kanyang koronang tinik at saka yung pako, yung tatlong pako. Kasi, nilalagay lang namin yung mga iyon kapag magpuposisyon siya tuwing October month of Holy Rosary, or nilalagay namin yung mga yon kapag dungaw niya, kapag Holy Week. And speaking of dungaw, usually sa mga dinudungaw natin kapag Holy Week is yung Birhen ng Dolorosa, Birhen ng Angustia. Yun yung mga usual na nakikita ko dinudungaw nila. Pero lahat naman pwede namang idungaw, lalo na kapag pang Holy Week. And so lahat naman pwede naman idungaw. Pero ang usual na nakikita kong dinudungaw nila is yung Ina ng Hapis, Dolorosa, tapos eto, Angustia nga. And so, yung sinasabi na yun sa Dolorosa, yung kasi yun, Ina ng 7 Hapis. Meron kasing Ina ng Hapis, Ina ng 7 Hapis. Pero pare-pareho lang naman yung mga yun sa pagkakaalam ko. Tapos, sabi nila, ang Ina ng 7 Hapis, yung Siete Dolores ang 7 ng Hapis. Ayan, so titingnan natin yung kanyang ano ba yung 7 Hapis ng mahal na Dolorosa. Ito nga, Simon's Prophecy of the Baby Jesus. Number 1, yung Simon Prophecy of the Baby Jesus. Tapos, number 2, The Escape of Egypt of the Holy Family. Ayan, makikita yan sa Matthew 2, verse 13. Tapos, number 3 is yung Disappearance of the 3-day baby Jesus. Ayan yung nawala siya ng 3 araw. Ayan, di ba? Yun yung nagpasakit ng loob ni Mama Mary. And so, number 4 is yung the meeting of Jesus and Mary on the way of the cross. Ayan. Nakita yan sa Luke 23 verse 26. Tapos,
the death of Jesus on the cross where his mother stood at the foot of the cross. And by John 19 verse 25. Tapos, number 6 is yun nga. Number 6 is the descent of from the cross to Jesus where Mary embraced the body of Jesus. And tapos number 7 na pangpito ng hapis is yung the burial of Jesus. Actually, may Tagalog na mga to. Pero sobrang kakamadali ko kasi it's already magsi 6 o'clock. Actually, nag-prepared ako 5 o'clock. Natapos ako mag-prepared mga mag-quarter to 6 na. Kasi ayun nga, so kailangan kong gumising na maaga kasi nga may pasok din ako today sa hospital. So, isa sa mga ano nga, yun nga yung ang propesiya ni Simeon. Tama ba? Ang propesiya ni Simeon sa batang si Jesus. Yun nga yung nakita niya, yung parang pinapabinyag na ata siya. Tapos, yun yung may sinabi si Simeon tungkol kay Jesus. Tapos, yun nga yung yung pag-alis, yung pagtakas nila sa Ehipto. Tapos, yung pagkawala ni Jesus ng 3 araw. Tapos, ito ay nakita sa templo at nakikipag-usap sa mga matataas na ng tao, antas ng tao. Tapos, yun nga, yung pagsalubong, yung enkwentro na sinasabi, yun din yung, siyempre nakita ni Mama Mary na pasan-pasan ni Jesus ang kanyang krus. And so, isa yun sa mga nagpasama ng loob sa ating ina ng hapis. Tapos, yun nga, in the death of Jesus sa krus, yung pagkamatay ni Jesus sa krus, tapos yung paglilibing kay Jesus. And yung pagburol sa kanyang anak. And so, yun yung mga 7 ng hapis na inaano natin. Kasi yun yung meaning ng heart and dagger na nandito sa yung amin kasi hindi pa namin sila nalagyan ng dagger. But usual sa mga Macarena, Angustia, Amargura, ayan mga yan. Meron talaga sila mga dagger. Pero yung Dolorosa kasi sa kanila na binibigay yung 7 hapis, yung kumbaga heart with 7 dagger. And daggers ay mga sword na nakikita natin dito. Kasi yung iba akala nila, design lang yun nandoon sa meron pong meaning yan kung bakit ganun yan. And usually sa mga Angustia po, sila yung mga birhen tapos na nakikita natin sa Lapieta. Ayan, actually, sinasabi nila ang birhen ng Angustia ay ang Lapieta. Pero dahil nagsolo yung ating Birhen Angustia, itinayo na siya kasi ang dyan is nakaupo at saka yung nakatayong Birhen Angustia. Yung akin po nakatayo stands for 4 feet. Tapos, yung Lapieta, di ba nakaupo yan, hawak-hawak, pasan-pasan sa kanyang kanlungan ang bangkay ni Jesus. Pero ang Angustia, inaano naman dito is yung nakahiga na si Jesus, kumbaga yung Santo Entierro na, tapos ang Angustia. Ayan. So, parang nakatingin ang Birheng Maria sa bangkay ng kanyang anak na si Jesus. And so, eto, kapag tinanong mo sa parokya ng Santa Ana, Birhen de las Angustia, agad nilang sasabihin, eto ang Birhen de las Angustia. Ayan, kasi sa amin dito po sa parokya ng Santa Ana, bawal po yung, pwede naman yung may kamukha ka, pero ang lalabas lang sa prosesyon ay kung sino yung naunang nagparehistro para hindi maano yung duplication kapag may prosesyon. Kaya nga para mas matuto yung kasi usual, di ba, sa mga sinasabi or sa mga nakikita ng mga tao na iisa lang ang titulong alam nila. Ito ang mahal na Birheng Maria. Pero yung mga iba't ibang titulo kasi kapag prosesyon, yun yung gustong ipakita o ipagbigay kaalaman ng parokya namin na bawat birhen ay mayroong kanya-kanyang mga titulo. Tapos may mga kanya-kanyang iconography. Ayan, para at least matuto rin yung mga taong nanonood ng prosesyon. Hindi lamang sila nanonood, kundi may natututunan din pa sila. And so, marami na rin mga exhibit actually na nag-invite sa kanya. Yun nga lang kasi medyo malalayo yung iba. Pero ito sa Chancery, City of San Fernando, Pampanga, na-invite siya, nag-represent din po siya doon. Tapos,
na-invite din siya sa ibang lugar, yun nga lang kasi talagang medyo pahirapan din. And so, may mga pictures tayo, ayan, sumasali rin siya sa mga exhibit before na pinakita ko. Ayan. So, ang Nuestra Señora Virgen de las Angustias. And sabi nila nung nag-procession siya nung nakaraan kasi nagkaroon ng parang yung binabanggit muna yung maikling kasaysayan ng isang imahen kapag ito'y natatapat dun sa kung saan sila binibindisyonan. Ayun nga. So, ang sabi nila na ang Virgen de las Angustias bilang isang trophy, ginawang parang pinaka-trophy ng kanyang tagumpay na may daos yung kahirapan, mapagtagumpayan yung kahirapan niya hanggang sa pagkawala ng Panginoon ay binigay sa kanya or hawak-hawak sa kanya ang mga simbolo ng koronang tinik at saka ng 3 pako. And so, Nuestra Señora Virgen de las Angustias ng Santa Ana, Pampanga. Ito ay nasa pangangalaga ko at ng aking pamilya. And so, maligayang kapistahan sa lahat po ng mga mayroong birhen ng 7 hapis o Nuestra Señora Virgen de las Angustias, Turumba, Amargura at Macarena. And saka De Gracia y Amparo. And so, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jesse Samson, JHESSIESAMSON. My Facebook account, of course, is January Lee. And so, sa mga nagtatanong, again, yan po, legit po yung Facebook ko na January Lee, na kung saan makikita niyo po ang aming images, ang aking image, Nuestra Señora Virgen de las Angustias, na background photo ko. And then, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then, comment down below kung ano pa mga gusto ninyong i-vlog natin. Then, comment down below sa mga positive reviews or kung ano pa ang masasabi niyo regarding sa vlog na ito. Then, pakihit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa aking mga YouTube vlogs. And so, sa susunod na vlog natin, ayan, hindi man tayo nakapag-vlog doon sa Nuestra Señora del Merced sa kanyang pagbibihis. Tayo ay pupunta doon kasi may ilalabas tayo ang isang Nuestra Señora Virgen de las Nuestra Señora de la Merced na iba yung parang iba kasi sila ng mga titulo doon, pero isang Virgen de la Merced, parang ganon. So yung parang inatasan sa amin is yung may hawak na tanikala or posas. Ayan. So, makikita niyo yan soon. And tapos pwede tayong makapag-vlog sa kanilang kapistahan sa darating na September 24. Tayo pupunta mismo sa Nuestra Señora de la Merced Parish Church. Ayan. Then, thank you so much po. And sa lahat po ng mga nanood for today. And so, ingat po always. And God bless us all. Ingat po. Love, love.